Warriors, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ngayon ay mayroong i-unbox natin na regalo galing kay Mama Jane. Thank you so much, Mama Jane. At appreciate talaga yung binigyan mo na tawag dito. I-unbox natin. Mayroon na tayong pang vlog ngayon. Panibagong araw, panibagong mobile, panibagong vlog tayo. So, i-unbox natin ito ngayon. Yan. Hello. Okay. Thank you so much, Mama Jane. I love you. Yan. Unbox natin. Yan, bagong-bago. Pipintahan. Ano mga ka-warriors? Oh. Yan. Yan o. So, mga ka-warriors yan. Meron pang free na ano? Back cover. Yan.
सारी Yun. Loading. Yun. So mga kawards, yan na. Maraming salamat po sa panonood niyo. Sa bago pa lang sa aking channel, huwag niyong kalimutan ang notification bell at kung gusto niyo ang aking video, mag-subscribe na rin kayo. Kung hindi naman, thank you so much and I love you mga warriors and bye-bye!